papalitan namin ng injector mga boss. Yun na po yung hard starting mga boss. Ito na po mga bossing, testing na. Ayun o. Po mga boss, ito na lang mga bossing ang hanapin natin. May active active yung kanyang speed timing sensor, battery relay, tsaka yung stick angle sensor. Yan yung ating hahanapin. Update na lang po sa susunod mga boss pag nag no error na. Okay mga bossing, maraming salamat.